Gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Kumapit. Last time tinuro ko. Hi! Nawalay po siya sa kanyang pamilya. Nananawagan po kami. Sabi mo yun, nananawagan ka kamo. Nay! Nay, naiyaw pa tuloy. Ako makakaalis sa tubig. At nangyari Nananawagan po kami sa pamilya po ng nawawalang isdang ito. Nawa po ipagbigay alam sa kinauukulan. At pumunta lamang po sa malapit na dito na police po kayo station. magsiling sa San Fabio Beach. Dito ay libre ah. Isda. 1, 2, 3, go! I-save mo si Baby Shark! Where's Baby Shark? Oh, floating! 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 Baliktad naman, nak! Floating! Sabi mo, Baby, baliktad. I-ano mo, baliktad mo, Baby. Ah, yes. Tatlong feeling needs, tapos dalawang name, address. Hi! Ano masabi mo, nasaan ka? Dito ako ngayon, San Fabian Falls. Diretso mo yan. San Fabian Falls. Pwede na, may bra ka naman eh. San Fabian Falls. Asan ka? Andito ako sa Grayson, San Fabian Falls. 1, 2, 3. OMG, can't you see? Ang oily niya, mga friends. Hindi ba ka natin yan? Dapat, Ba't ka ba umiyak na? di ba, kailangan sa amin yung best. Init, mahirap na ba? May Bombay tayo. Hindi nga nakakashoy naman tayo. Lahat tayo magigano, alam mo na. Sige. Palagi Bombay, masyado tayo beauty first. Buti na naka-flash card yung Mukha lang. Ay, next movie. Nak, say hi! Papantay mamaya yung fake class mo. Say hi muna. Para swim ka na. You say hi. Hi. Okay. Hi! Galit. Ang sabi nila mga friends, huwag daw ako mag-shake kasi wala doon sasabihan. Buti na lang, masikip. Ano nga, no? Eh, diba? Hindi, gagawin natin yung pagkaano mo. Ha? Dito ka po
muna. Ikaw, Angel. What Habang can you say? niloloko ko ng salbabida, kumain kami muna. Sexy ang ganda ng outfit ni Angel Mag-shake yan, oh. O, yan ang anak ko. May nasabita ba ano sa anak mo? Yan ang sabi ko ba? Kain, kain anak, kain. Suot mo nga yung shades mo kung may masasabitan. Kain. Tingnan natin. Very good ka, diba? Wait naman. Tingnan natin kung may masasabitan. Sumabit? May nasabitan? My God, meron pa, no? Tubig. Kain po tayo. Napakalaki, di ba? Naging kayo ba? Taas ng araw. Wow, foreigner. Oh my God, can't you see? I saw 3 balls. Oh my God. Mama, I saw 3 balls. I only see usually 2 balls. Ay, dada. This is the mountains. Picture na lang kumakain. Ito ang tama. Kinuha ko na. Mamaya may kaagaw na ako. Nagtatlo naman yan, hindi naman siguro mag-aaway tatlong angel. Si Angel pa. Ay, kinili ng tabatsoy na mali. Sarap naman ng spicy, hindi ka na dyan. Yes! Tikman mo nga kung anong lasa ng bangus. Nakita mo yung asin natin, Be? Sarap. Be, nilagay mo lang na sili dyan. Asa yung, nakita mo yung asin natin, Be? Dahil nakita mo yung asin natin? Hi, Leng. Hi! Magkamukha ba kami? Kapatid ko po siya. Ito po ito sa pinupuntahan at binibili dito. Tupig. Laki, di ba? Ngayon, tignan po natin sa loob ang katotohanan. Charan! Ito na po siya. Yun. Yan. Gawa po ito sa malagkit at sa nyog. Nyog, di ba? Hindi na po siya mainit, kaya medyo tumitigas na po siya. Look. Bukayin po natin yung loob. Ito. Matamis po na Sunog. sunog. Binili po namin to 100 for 35 pieces. Mura na kasi sa Manila 5 pesos isa. Pag pumunta po kayo dito, dapat tingnan niyo po ito. Kain po. Cleaning. Cleaning po kami.
Doon tayo anak sa malapit sa dagat. Replay po ito. Nakablue lang ang aking asawa. Ha? Huwag mo na maglalamo. Anak, relax ka lang dyan ha. Sit down na. Huwag kang pa, sit down na. Feeling lang ka. Ikaw mag-video sa amin. Uy, legs! Tingnan mo po. Uy, naka-blue tayo. Kami yan. Huwag ka uminom ha. Isapin mo ilong mo ba? Andito po tayo sa Chuchu Train. Ika. Sige na. Langoy! O, dali, punta na doon. Floating pa, floating.
Nakami. Sinama siya sa atin? Ben, sinama kayo sa atin? Oo, magkakasama yata. Naligo na, nagbanlaw na kayo? Ha? Sexy ka ba? Sexy? Okay. Nagbanlaw na kayo, ma? Sobrang pagod. Kaya happy. Yung princess ko, super pagod. Sabi niya, saan tayo? Hindi. Sabahan natin. Hi guys, tapos na po 8 hours namin. Oh, ito niyo po, anak namin. Meme na to. Meme na ang princess namin. Ay, you happy anak? Sabi mo doon, hi guys, I'm happy po. Ha? O yan, natulog na raw po siya. Kasi makakain lang. O, tulog na raw po yung baby namin. Napagod mag-swing. Ang tapang kasi, matalon ka. Oh, tulog. Hikab. Oh, nag-hikab. Kamusta naman? Bumagsak yung pamato ko. Ang natira yung panapla. Panabla, napanay pa rin ang kain. Nag-enjoy ka ba, Aleng? Siyempre, thank you very much sa sponsor, tsaka sa lahat ng staff and crew.